So, what's up? Hi mga kaupaw na bayot. So, naroon ko sa balay karon, hindi ako pumasok sa aking trabaho ngayon kasi yung pakiramdam ko kasi ngayon, guys, parang mabigat yung katawan ko, masakit yung ulo ko, at parang nasusuka ko, guys. So, kaya hindi ako pinapasok ni mama sa trabaho, guys. So, nandito na ako sa bahay ngayon, nag-relax na aking katawan, guys, kasi grabe yung trabaho namin kahapon, guys. Ay mga kaupaw, grabe yung nag-alas kami abono, guys, yung abono sa Kapbinibay. So mostly tong mo na hinundan siguro anong sakit kong lawas sa kumara ko kadanta nun, tas gabing subaw kagahapon ang mga ulanan ni guys, grabe. Pero trabaho gyapon ni kay ay among gusto ma-pull mi kay na lang pangyawat. So, update isa kong ulo, guys, kaya wala pa ko iligo. Okay. Mara ko kalantanon, guys, wala ko naligo, no? So, nako sa akong kwarto, guys, kaya maghinlo ko, mag-general cleaning ko sa kong ang kwarto, guys. So, tara. Naputol. Guys, yun na yun lahat. Ay mga kaupaw, yun na lahat. So, thank you. Magipin tao kay para gwapat ka. Ay, char lang. Kaya kung batit lang dawong, guys, kaya sila kaya wala mo lang to sa imong vlog, sa mga video. Tingnan pa sila ha, pero wala pa kabalo kung ginood ba oy. So, maluoy mo sa ko pag-subscribe na mo. Char lang. Wala pog sanay ha. So, basig mapugusan mo ba mga kaupaw dyan. Baka mapugos lang kayo sa akin na mag-subscribe na hindi naman ako bet. So, wag namang pilitin kung ayaw. So, yung nagugustuhan lang yung mga video ko, yung mga vlog ko na parang kaliwan lang. So, subscribe na lang kayo. So, sa hindi gusto sa akin, kung hindi kayo nagustuhan sa mga vlog ko, guys, so, pero awat nyo na, uy. Ha? Wala pa. Gamay pa ang naka-subscribe. Yan, guys. Nagtanong yung kapatid ko, guys, oy, kung naka-subscribe na ba yung isang kaibigan namin, guys. So, sinabi ko lang na hindi pa kasi wala pa siyang time, guys, kasi busy sa pag-aaral niya, guys. So, thank you. God bless you. So, pasensya na sa mukha ko, guys, kasi hindi pa ako naliligo, guys. Hindi pa ako fresh. Oh my God, naghapon na lang, guys. Hindi pa ako fresh. So, yun na, guys. So, thank you. Bye-bye. I love you all, mga kaupaw na bayot. Bye-bye. So, don't forget to like and subscribe and like the notification bell para always kayong updated sa aking bagong video na ina-upload. So, like and share nyo na rin yung mga video ko, guys. So, thank you. Bye-bye. I love you all. Yun ang mga kaupaw. Tapos na ako, guys. So, thank you for watching me, and don't forget to subscribe and click the notification bells para always kayo updated sa mga video ko, sa mga bagong upload ko. And don't forget to like and subscribe. Ulit lang.
to share my video guys para dumami pa yung mga followers at mga viewers ko. Thank you, bye bye.